Hi mga Megs! Hi mga Mars! Today is araw ng Davao. So, sa tanang Bisaya din ha, mga proud Bisaya, sama na ko, happy araw ng Davao. Ang mga Mars, i-share ko ngayon sa inyo is yung bago sa HBC, itong crayons na BB cream, ito crayons na press powder, and also these crayons na blush. Yan. Ito ang ating feature for today mga Amegs. So, let's start with the video. Ang ginamit ko sa aking sa face ko ngayon is ito, yung primer ko is yung Quick FX na mattifier. Kasi wala ako nakita na primer sa HBC. So, proceed na tayo sa BB cream. Yan. Ito mga Amegs, 89 pesos only. Ayan. Tingnan natin kung okay ba siya or ano ba ang performance ng BB cream na ito. For this is only my first impression for this BB cream. Yan. Shades nito mga Amex, dalawa lang yan siguro, yung Fair Lady at saka yung Natural Beauty. Kaso pagpunta ko doon sa Gmail ko kasi ito nabili na HBC, wala siyang available na ibang shade. So ito lang yung nakuha ko na na BB cream na shade Fair Lady. Ito yung pinakamaputi mga Amegs. I don't know anong mangyayari sa ating face ngayon kasi napakaputi nito. And kasi parang nakita ko din sa yung BB cream na yung Natural Beauty is parang din siya, parang darker din siya. So mas maganda sana na dalawa yun siya. Dalawa ang binili ko or nabili ko para i-mix na lang natin. Pirapan natin ito ng paraan, di ba? So ito mga Amegs. Ito lang siya, parang parang tube lang siya. So ito na. Yan, ito siya. Gagamitan ko na lang ng damp sponge. Wow. Full coverage. Yan. Na-shock ako mga Amegs kasi full coverage siya. Kasi in-expect ko pag BB cream, lang siya, parang malabnaw yung consistency. Pero ito, parang maipinaglalaban si BB cream ng HBC. Yan. Super siya. Parang hindi siya BB cream. Para siyang foundation. Yan. Pero maputi masyado mga Amegs. Sige lang. Tingnan nyo, ang layo sa aking leeg. Sa ating neck, malayo yung kanyang color. Siya? Madali siyang mag-set. Yan, madali, parang napapansin ko, madali siyang mag-set kasi hindi siya liquidy na BB cream. Para siyang foundation na full coverage. Yan. Parang ito siya, medium to full yung kanyang coverage. Hindi siya light. Pero light siya sa feeling mga Amegs. Parang wala akong nafe-feel na mabigat sa aking face. Yun ang mas diba? Kasi kahit na siya, full coverage siya at saka light yung kanyang feeling. Pero sige lang, tatapusin muna natin ito. Kung ganun pa rin yung ko sa kanya, yung thoughts ko. Sali na lang natin dito mga Amegs para mapantay kasi maputi. Hindi naman tayo kaputian. Pasensya na sa aking earrings, parang bobohol lang, no? Bobohol look. Feeling gera si Ateng. Pabayaan nyo na mga Amegs. Kasi nakita ko lang ito doon sa ko, sa lalagyan ko so sinuot ko na lang. Yan, ganyan no, para akong figurine. Ano pa ba? Parang hindi ko na siguro kailangan mag 2 layers dito mga Amegs kasi pag dadagdagan ko siguro ng second layer, parang sobra na, maputi na siya masyado sa aking face. So siguro tama na itong first layer lang. Kasi baka magkikakey na siya kasi hindi siya malabnaw na BB cream. Kasi yung 'di ba ang natin sa BB cream is malabnaw, yung pang lang, parang mild lang siya. Pero ito parang tama na cover na niya yung aking mukha at saka maputi siya sa aking face. Hindi naman kasalanan ng BB cream kasi maputi yung nakuha ko na shade. Siguro mas maganda kung haluan natin siya ng ibang color. Kung mayroon tayong foundation na iba na mas darker, pwede natin siya i-partner. Or i-mix natin siya, no. Yan. Maganda siya, maganda. Shock talaga ako mga Amegs. Hindi ako makapaniwala for 89 pesos, no? At saka kanyang coverage. So, next, ang natin sa ating face, yan, parang nag-matte na siya, na hindi siya malagkit sa feeling, parang wala siyang lagkit na factor. Yan. Tapos, siya, wala naman ako nakita ng transfer. Maganda siya.
sige, try natin itong, yung pressed powder. Ito parang mas mahal siya from the, dito, BB cream. Ito siya is, 99 pesos. Ang kanyang shade, may shade, Natural Beauty. So, ito. So, sabi ni ate girl doon sa Gmall na HBC na, pa-partner ko na lang nitong Natural Beauty kasi mas darker ito. Kasi fair lady yung nakuha ko, yung maputi ang nakuha ko nito. So, i-mix na lang natin itong powder na medyo mas dark. Okay, ito siya mga megs. Yan, ito siya. Yan, ang color niya. Sige. Maganda ang kanyang mirror. Ano siya? Maganda ang mirror niya, malaki, at saka maganda siya pang dalhin mo siya sa office, yan, pang touch up. Kasi maganda ang kanyang mirror. Okay lang yung kanyang yung coverage ng pressed powder, pero not so talaga yung parang nako-cover niya or nakakadagdag siya ng coverage sa ating BB cream. Yan. Parang light lang siya. Salin na natin ang ating leeg. Yan. Okay. Yan, ito. Maputi talaga siya mga mix. So, ang next na natin is kilay, na lang siguro, kilay na lang siguro. Ito siya, hindi ito sa, Sansan pa rin ito. Ito yung pinaka-favorite ko yung pinaka-latest ko na favorite from Sansan. Ito yung 88 pesos na dalawa na yata, 88 or 188. Basta dalawa na siya. Maganda siya. Yan, ito. Super pigmented. Ito na yung halos everyday ko ginagamit sa office yan. So, makikilay muna tayo, mga megs. Madali siyang i-apply. Tapos mga megs, dito, gagamitin na natin itong blush on, yung Crayon Sunkiss Cheek Blusher. Ito siya mga megs. And, ito siya, 88 pesos. Same lang ng, ng price sa ating BB cream. Na ako off-cam mga megs yung, eyes ko, eyeshadow. Ito lang gamit ko yung Sansan. Ito. At saka yung, parang bronzer. At saka, konting highlighter dito. Ito, Sansan pa rin. So, ito na mga megs. Ito, ganito siya. May paano siya, may pa-puff. Nagamit ko na ito siya, megs. Ito. Yan. Tsaka bet na bet. Yan, maganda. Maganda ang color. Yan, ganyan lang mga megs. Maganda ang kanyang color. Kasi, diba, malakas maka-fresh. Ito yung mga bet na bet ko na color. Yung mga peach. Yan. Peach ang pinaka-favorite ko. Yan. Damihan ko mga megs ha, kasi baka hindi naman makita sa camera natin. Yan. Diba mahilig ako yung drunk blush. So, ito. Yan. For the students, ito yung ma-recommend ko for the students. Kasi very talaga siya. Maganda ang kanyang color. Pang tisay-tisay look lang. Yan. Pwede din siya gamitan kung may gusto mo ng brush. Ito, brush. Sige, try natin mag-brush. Yan. Parang ganyan. Mas dali siyang i-apply. Pero okay din ito siya, okay siya kasi parang velvet yung kanyang sponge. So maganda siya. Maganda siya dalhin sa bag natin kung mag-school tayo or mag-work sa office. Yan, maganda siya. So dadamihan ko na lang mga megs. Yan, for the drunk blush. Sunkiss pala ang kanyang shade mga megs. Yan, ito yung ma-recommend ko na shade. Lalo na sa mga mahilig mag-drunk blush. Yan. So, lagyan natin konti dito. Mga megs, yung lipstick. May nabili akong bagong lipstick. Itong dalawa, yung jumbo lipstick from Sansan. Ito, yung kanyang color, yung mga shades nila is, ito yung Sansan High Definition Lip Crayon, Long Wearing, Matte Finish, Vitamin C and E. Ito yung nude pink. Nude pink ang kanyang shade. At saka ito, yung fairy red. Yan, dalawa. Yata ito, 100 plus. Parang gisale ito siya for, this month lang yata. Parang gisale ito siya mga megs. So, i-try natin try natin itong nude pink. Yan. Parang minty. Minty ang kanyang shade. Ang kanyang taste niya is minty. Maganda kasi ganito na lip
lip crayon or lipstick. Kasi ano siya, yung hindi na kailangan ng mag ano ka bumili ng lip liners kasi automatic naka-line na siya or naka-define. Parang ibang kanyang shade mga megs. Iba siya sa ano, maganda siya dito pero pag igamit ko na sa aking actual na ano, parang lumalaki ang aking bibig. At saka sige, hindi muna tayo mag-judge. Pero parang hindi ko siya nagugustuhan ng Amex. Creamy siya. Creamy and moisturizing. Kaso, ito siya. Parang kung si Bads Maro or hindi ako. Basta may cartoon character na ganito. Hindi ko alam ang Amex. Ay, parang ngayon pa lang hindi na ako makapag ano nito. So ito mga Amex, ito ang pangalawa yung fairy red. Yung maganda naman sa ano dito sa swatch sa aking back of my hand, pero pag ginagamit ko na sa personal parang lumalaki ang aking lips mga Amex. Para kung sige, lagyan natin, ihalo na lang natin, no? Parang masyado siyang matingkad or parang ano siya, parang electric, ano yung parang Nicki Minaj yung kanyang ano, yung kanyang shade, parang kakashock, parang glow in the dark pag kunyari nasa disco ka, yun, tapos patay lahat ng ilaw, parang ikaw ang sumasayaw ka, yung nakikita mo yung lips, di ba? Parang nag-glow in the dark talaga siya mga Megs. Tsaka I don't know, siguro kung attend ka ng party for or yung party na neon yan, pwede mo itong gamitin kasi I'm sure mag-glow in the dark ka dito. Sige mga ame. Tatapusin ko lang yung rest of my my face and then babalikan ko kayo for the final first impression. Yan. So mga Amegs, ito na yung look natin for the crayons from HBC. And mga Amegs, isa-isahin muna natin sila kung nagustuhan ko ba or marirecommend ko ba sa inyo yung aking mga nagamit na products ngayon or kakalimutan na lang natin sila. Okay. So mga Megs, mag-start tayo from the crayons na BB cream. Ito siya. Yes, it's a big yes mga Megs. Super sulit, super mura, very affordable. At saka madali mo siyang hanapin sa HBC lang, sa SM. At saka sa Gmall, meron din dito sa Davao. 89 pesos and BB cream na full coverage, as in. Hindi ako nag-joke mga Amegs, na-shock talaga ako. This is the first time na nakabili ako ng BB cream na very mura at saka full coverage, medium to full coverage. Lumalaban ito sa sa Everbelen na liquid foundation, yung last ko na finisher sa inyo. Yan, it's a big yes. Highly recommended. And then for the next one, the next product is the cheek blusher. Kung mare-recommend ko ba siya sa inyo? Sulit ba itong 89 pesos for the blush or cheek, cheek blusher? Yan, ito siya. Yes, it's a big yes also mga Amegs. Nagsasabi ako ng totoo mga Amegs. It's ito siya, very honest review. So ito siya, nagugustuhan ko talaga ito, lalo na itong sun-kissed na shade. Sun-kissed, sige lang, dagdagan ko muna. Pag na-addict ako dito mga Amegs, gusto ko siya. Yan. So ito siya mga Amegs. Gusto ko ito, super gusto ko. 89 pesos and very yan, maganda siya, malakas makatisay. And also for the next product is ito, yung Crayons Natural Beauty na pressed powder. Yan. Okay lang siya. Parang 50-50 lang mga Megs ang aking rate sa kanya. Mas madami, may iba pa na mas okay, mas gusto ko na mura at saka madaling hanapin din sa Watson. So ito siya, okay lang. It's a 99 pesos pero 50-50 lang ang aking ratings nito mga Megs. Yan, 50-50. And also, for the last product na ginamit ko ngayon is yung lipstick mga Megs. Itong dalawang jumbo lipsticks. Yun. Ito, yung Sansan na high definition lipstick. Yan. Feeling ko nasayang yung hindi ko siya bet. Hindi ko talaga siya nagustuhan kasi iba yung pinakita niya dito sa aking back of my hand.
sa actual na aking lips. So, parang nagsa-separate siya or parang, kasi pag inano siya, nilagay mo dito, parang lumalaki yung bibig mo at saka parang yung color niya, hindi siya pareho sa swatches. So, iba yung ano. So, ito mga megs, ito yung lips ko na pinaghalo ko itong dalawa, yung nude pink at saka yung red, fairy red. Pero hindi ko siya nagustuhan. Sorry po. Yun, hindi ko siya marirecommend din. Basta yung iba, the rest is marirecommend ko po. Yun, at saka ilalagay ko na lang siguro sa description box mga amex kung ano pa yung ibang ginamit ko for my look today. Ayan, yan, lalapit ko. Yan. Yan. So, yun lang mga amex, and I hope na gora na tayo sa ating suking tindahan. Kung may nagustuhan din kayo sa aking finisher ngayon na product na crayons, very affordable and high quality na mga products from HBC, yung crayons. Yan mga megs. So that's all for today, and I hope that you will subscribe to my channel, and also ang mga Mars, yun lang siguro ang pwede kong ma-share sa inyo for tonight kasi gabi na, and I hope that you will like and comment down below kung ano po yung mga experience ninyo sa sansan na or sa crayons na products, kung okay sa inyo, kung nagustuhan ninyo or hindi. And also mga megs, mga Mars, sana po ay pindutin ninyo ang bell button na para po ma-notify kayo every time po ako mag-upload ng new videos. Yun, at saka please subscribe again to my channel mga megs, and I hope na makita-kita tayo sa next video. And good night everyone, and God bless us all, and always be kind. Yun lang po mga megs. Bye!